Good morning, good morning, good morning guys. Welcome to my YouTube channel and you're watching the Bulak. So into this video guys, maggawa muna tayo ng review about Redoxon vitamin C. So in every one tablet of Redoxon, it contains 1,000 mg. So 1,000 mg. And gusto ko muna mag-shoutout kay Kabayan. So, sabi ni Kabayan, wala daw mabibili sa Riyadh dito sa Saudi Arabia. Yes, tama po. Pag mabilis kasi na maubos sa pharmacy yung Redoxon vitamin C kasi it's very effective guys. And it is really proven and tested to me guys. Kasi ako mismo gumagamit din ako at nakaubos na ako ng 3 bottle. So, may mga time kasi na pagdating mo sa pharmacy is nauubusan na sila. Siguro mga 2 days, 3 days lang yung pinakahaba. Pagdating ng stock, mauubos na. Kasi sa sobrang daming bumibili ng mga tao. So, ano nga ba ang benepisyo ng vitamin C na to? Yung Redoxon. Bakit nga ba maraming bumibili at bakit nga ba laging nauubos sa pharmacy? So, ito kasi yung Redoxon vitamin C, it helps to maintain your body's natural immune system and resistance to bacterial infections, viral illness, flu, and epidemics. So, Redoxon helps to fight against fatigue, stress, irritability, and loss of sleep. So, katulad natin mga kabayan na mga kulang tayo sa tulog minsan sa sobrang dami ng trabaho, lalong-lalo na sa mga katulong na katulad ko. As of now, kasi summer, hindi maaga talagang matutulog. So, siguro yung iba is maaga silang matutulog kasi walang pasok. Pero, mostly talaga, ito yung nagiging characteristic ng mga Arabo is hindi sila natutulog paggabi. So, lalo-lalo na pag maraming bisita, guys. So, aabutan ka ng 2 AM or 3 AM, may darating pa talaga na time na aabot na kayo na makauwi kayo, lalo na pag magalaab, makauwi kayo ng 5 AM. So, di ba, maagang-maaga na, and then, magtatrabaho ka pa, matutulog ka lang ng 5 oras, yung tipong gano'n. So, ganyan talaga. So, kailangan natin ng panglaban or kailangan natin ng protection para sa ating resistensya, para hindi tayo magkasakit. So, ayan. So, kailangan natin ng vitamin C, guys. And, Redoxon vitamin C is really helpful. Kasi, hindi lang yung stress or hindi lang yung loss of sleep. Based on my experience guys, pampagana din siya sa pagkain. Kasi pag umiinom ako nito guys, parang lagi akong nagugutom, lagi akong nag-craving ng mga pagkain, so nag-crave ako ng mga pagkain. So, pampagana din siya ng pagkain. So, syempre, malakas yung resistensya mo. So, yung immune system mo, malakas siya. So, ayan, gana yung kain, gana yung tulog. So, yung stress mo parang medyo nababawasan kasi nakakatulong siya. So, Redoxon helps promote blood vessels protection. Na, ayan, mawala yung patig mo, yung chance na parang sa sobrang pagod mo. May mga time din kasi minsan na kahit pagod ka, gusto mong magpahinga pero hindi ka makapagtulog kaagad, hindi ka makatulog kaagad. So, kaya we need really vitamin C guys, especially nowadays. So, lalong-lalo na sa panahon ngayon guys. So, kailangan natin talaga na proteksyonan ang ating mga sarili, lalong-lalo na at malayo tayo sa ating pamilya. So, bawal magkasakit kabayan. So, take vitamin C and ito talaga yung nire-recommend ko guys, yung Redoxon vitamin C. This is the top one and the best vitamin C I'd ever take so before. So, ayan, try nyo na guys. So, ayan, ganyan lang siya ang gagawin guys. Stay tuned para makita niyo kung paano siya gagawin before mo siya inumin. So, magkuha ka ng 1/2 water. So, half lang talaga sa baso ang tubig. Tapos, ilagay mo lang siya. And then, hintayin mo lang siya na matutunaw masyado guys bago mo siya inumin. So, ayan siya, kumukulo siya, nagbabubble siya kasi natutunaw siya. Paunti-unti siyang natutunaw. So, ayan siya. And then, pag
ano na, wala na siyang bubbles at makikita mo naman kasi lilitaw yan eh. Pag malapit na siyang matutunaw lahat, lilitaw yung tablet na natitira. And then, matutunaw siya, buong buo siya. And then, mamimix na siya sa tubig lahat. So, the color is orange. This is an orange flavor and this is so good guys. So, pwede mo tong ipainom sa mga bata kasi ang mga bata hilig na hilig sila sa mga juice, 'di ba? So, yung mga bata na ayaw kumain ng mga vegetables, mga fruits na more on vitamin C. So, ito na lang gagawin natin para makapag-inom yung mga bata kasi ang akala nila is simpleng juice lang, parang natural juice lang siya. Pero 1,000 mg of vitamin C na yung isang tablet. So, ayan, kasi hindi naman lahat ng tao, hindi lahat ng bata ay mahilig kumain ng mga vitamin C na fruits and vegetables, guys. So, ayan, so sa mga hindi mahilig kumain ng mga prutas at gulay, so, ayan, try to buy this vitamin C, guys. So, mag-vitamin C tayo para magiging strong yung ating immune system, yung ating resistensya, para hindi tayo magkasakit kasi mahirap na talaga. 'Di ba nga sabi nila health is wealth. So, ang ating kalusugan ay isang kayamanan. Yan ang kayamanan natin kasi paano ka makapagtrabaho kung magkasakit ka? Paano ka yung mga pangarap mo sa buhay, paano matutupad yun kung magkakasakit ka? So, 'di ba? So, we need vitamin C, we need to take this para magiging strong yung ating immune system at lalong-lalo na sa ating mga kababayan, no? Napakahirap dito sa abroad ang magkasakit, guys. So, ayan. Let us take vitamin C. So, kabayan, mag-vitamin C ka na rin yung katulad ko. So, thank you. So, ayan. So, thank you so much for watching, guys. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell para magiging updated ka sa mga coming videos natin in the future. And please don't forget to like and share my video kung nagugustuhan mo. At kung gusto mo makatulong din sa iba, i-share na natin to para malaman din sa iba kung yung mga ibang naghahanap pa kung ano yung tama na i-take nila. So, uulitin ko, ang Redoxon Vitamin C is contains 1,000 milligram per tablet. So, thank you so much for watching. God bless us all.
you.